Personal, ang ganda ng mukha mo. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Eto pa rin ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo, this is your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Ayan. Kapag ka ganitong mga oras, anong nasa isip mo, ha? Gusto mo na magbakasyon bukas? Teka lang, bago ka magbakasyon, wait lang, magparamdam ka muna dyan sa boss mo. Baka mamaya, puro ka pa kape, puro kang ngata-ngata dyan, wala ka pang nagagawang trabaho, B. Double effort para naman pagdating ng sahod, matuwa ang boss. Anyway, today is April 8, Tuesday. At syempre bukas, holiday. Anong mga ganap natin? Syempre yung iba dyan, tamang LSD. Marathonian yung LSD. Ano po yan? Long, slow distance. Sa mga tumatakbo dyan. Ewan ko ba naman sa'yo, ba't ngayon hindi ka pa rin nahahawa dyan sa hashtag running era natin ngayon? Sila Alden Richards, si Barbie Fortesa, si Julia Barreto, si Kim Chiu tumatakbo na. Ikaw, be, kailan ka? Well, siguro mga bagay na hindi mo dapat takbuhan ngayong araw, isa mga bagay na iyong responsibilidad. Ang iyong mga utang na loob, bayaran mo na yan, kuya. Matagal-tagal na yan. Kailan pa ba? O baka naman, meron ka pang utang dyan sa kanya. Sa kanya na ang tagal-tagal nyo nang nag-uusap pero hanggang ngayon, wala. Wala pa rin something. Baby, kilos-kilos, baka maunahan ka. Anyway, ako pa rin po ang inyong makakasama, DJ Maratoni. Magmula 3 to 6 p.m. yan, dito sa programang Love Trip. At mamaya meron din tayong magandang balita sa lahat ng mga driver natin na nakikinig ngayon. Meron tayong Love Knows No Boundary promo. Automatic 2,000 ang mapapasayo, kuya. Kung nakatutok, nakikinig, nanonood at nakasubaybay ka dito sa Love Radio Manila, lalo na kay daldalerang atleta Maratoni. At syempre ngayong araw, bukod sa pamimigay ng papremyo, gusto ko rin magbigay ng pahiwatig. Ang taray, may pahiwatig! Hindi to tungkol sa mga ele-election na yan, eh. Gusto ko magbigay ng pahiwatig sa mga taong marunong magbigay ng malasakit sa maliliit na bagay. Ay, yan bang partner mo, naaalala mo kung kailan ka huling sinabihan ng ingat ka? Naalala mo ba yung mga oras na sinasabihan kayang kumain ka na? Tapos ngayon, kapag chinachat mo, ayan, wala na. May iba na siyang kinakamustabi. Pero, kung hanggang ngayon is andyan pa rin ang iyong partner, tuloy-tuloy pa rin sa pagsabi ng maliliit na bagay which means a lot sa'yo. Well, ang swerte mo. Huwag mo nang pakawalan yan, B. Kaya ikaw, ha? Alam kong nakikinig ka, baby. Chat mo na ako, Billy. Anyway, tuloy-tuloy lang sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Eto, paborito ng mga kanta o ng mga babaeng lalaking mahilig magsolo. Here's another song brought to you by Grace Note. Kailangan pa bang i-memorize yan? Metro's